Good evening, guys. Yung buhok ko, oh. Ano na? Haba na kasi. Hindi ko kayo makita pag ulan. Share ko lang yung ano. Jid Vlog, hello. Good evening. Bago ka lang sa channel ko, Jid Vlog. Padikit naman ako kay host. Baka hindi ka padikit sa akin, Jid Vlog. At huwag mo kalimutan ang thumbs up para kay host. Ma-share ko lang nagpaka-online. Ingon tong pusa na to. Jet Vlog. Sino si Jet Vlog? Saglit lang share ko lang yung aking ano. Ay, wala. Share ko lang sa aking mga friends. Parang walang naka-online. Pag wala ko mention lang ito, pati lang. Thank you. Thank you sa naka-stay ngayon. Wala, ay. Parang walang naka-online. Thank you sa naka-BG. Salamat. Sa naka-BG.
Oo na, oo na, oo na. Wala. Yan. Saan na si Jade Vlogs? Saan na si Jade Vlogs? Inasal, Bulacan. Ay, naku. Kala ko kung sino. Jade Vlog, saan ka na? Baba mo na ang bahay mo, Jade Vlogs, at papasukin ko yan. Sino ba ito? Ambot, tulog na ada. Oh. Ayan, nahulog. Hello, Jade Vlog. Baba mo na yung iyong bahay at ako'y papasok. Sino si Jade Vlog? Dikit ka na ba? Dikit na ba tayo, Jade Vlog? Sino to si Bonbon? Sa nakabidyo dyan, salamat. Si Bonbon ka ba, Jade's Vlog? Jade's Vlog. Hindi ko makita yung ano to, yung ano mo, ship. Lagyan mo ng picture yung channel mo, Jade's Vlog. Bawal yan. Lagyan mo ng picture mo. Bawal yan kay Lulu Whitey.
Kailangan lahat ng channel sa YouTube may picture. Ah, bunbun ilusad nat nga link. Aning bago nga video. Ika-link mo it in video. Sa naka-video dyan. Ako na lang ang magbababa. Welcome, basta naka-video lang. Okay, salamat. Saan ka dito? Mali. Hindi ko makita yung bahay mo, ano. Jid vlog. Hindi ko makita ang bahay mo. Sa naka-video dyan, salamat. Long time no see. Mahaba na buhok ko. Si Jid Vlog, nasaan na?
Diyan, send photo. Ay, nako. Mga tulog ang mga tao. Antok ako. Ang salamin ko ay bumababa na. Mag-share nga ako. Saglit lang share ko lang. Isi-share ko sana yung ko live ko sa mga friend ko sa Indonesia, Thailand, at saka Myanmar. Kaya lang, baka kung anong gawin nila. Hindi nila alam ang sa YT. Meron akong ginawang video, ano ko sa nasa YT kaso baka ako makapiright. Dahil yung music. May music kasi. Saan ba to si Jibs Vlog? Naantok tuloy ako. Naantok tuloy ako. Nanonood lang ako ng harap. Bakit? Bago. Sino ba tong Jib Vlog na to? Bakit meron na siyang jacket? Sino to?
pala yan. Hindi ko alam. Kal salamat. Akala ko kung sino eh. Kaya nagtataka ako ba? Mayroon na siyang jacket. Iba lang. Yan pala ay, may tao sa taas. Thank you. Thank you sa nakamidji. Thank you. Naglalaro lang ako ng harang ko.
Marskills TV harang. Thank you sa harang-harang. Pipilan nga di ani. Yung isa niya ako sinampay nga ako. Bak, ang dumi ng damit ko. Oh. Naano ng turmeric. Talsikan ako. Hirap Ang baho? Ano ba yun? Inutot na yung ayam. Kanina pa yan. Ba't ang baho mo? Ano ba yun? Hindi, iba. Ano? Anay daw, pakunat. Dito, amoy itlog. Dali ka na. Ano namang itlog dyan? Anay daw, bakit kayo inabangin? No? Inabangin. Mr. Kai Channel, hello. Welcome back, Mr. Kai Channel. How are you? I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. Thank you for coming to my I'm live fine, stream. Thank you for Thank coming. you for your thumbs up. Tara na. Let's go, baby. Are you monetized, Mr. Kai Channel? Goodbye. How are you? Marskills TV, thank you, Sahara. Thank you for like. Are you monetized channel na, Mr. Kai Channel? Hair na, sabi ni Marskills TV. Andiyan si Mr. Kai Channel, Marskills TV. Mr. Kai Channel, where are you from? Are you from Vietnam? Or Thailand? Sabi ni Mr. Kai Channel, hello. Hello daw, Miss, Marskills TV. Yung harang ko, Marskills TV, Diyos ko, ang tagal. 1 oras. 1 oras at 50 minutos. Yes, from Vietnam. I have a friend in Vietnam. His name is Ngoc Doyen. And also I forgot the name. He's a vlogger also. How are you, Mr. Kai Channel? Marskills TV, kumusta na ang iyong pen? We're in Vietnam. Miss Ngoc Doyen is she have a store in Vietnam. My friend and FB.
Aalis ulit bukas Saturday na ulit magka-online. Nakapunta Mars Skills TV. Iiwan mo na naman kami. For people in my live stream and 7 thumbs up. Thank you, thank you, thank you. Thank you sa mga naka-BG. Drop your link, Mr. K Channel. Naik gawa ng bahay renovation. Wow. Di, habang ano ka, nag-PLS ka, dala ka ng wifi. Bili ka ng packet wifi. Mag-ano ka. Antok na ako. Nandyan si sila Rico sa Naik. Sa Naik. Wala wifi. Packet wifi. Sayang yung packet wifi ko nasa Caloocan. Bago pa naman yun, ang mahal ng bili ko. Binili ko ng 1,300. Kaso, hindi na nagagamit nila dahil hindi kaya ang laptop. Drop your link, Mr. Kai Channel. Oo, mahina ang doon, signal sa Naik. Thank you sa pabiji-biji. Where are you now, Mr. Kai Channel? Are you there in Vietnam? Are you in Vietnam right now?
Mr. Kai channel. This is your house. I visit your channel. Mr. Yuhula. This is you? Oo. Kakagulat naman. Oo, naano ko na, more skill ka. Kaibigan ko yan kay Arlene Indaylin. Matagal na kami dikit niyan eh. Meron ba ang kaibigan, din niya kababayan, hindi ko lang maano yung tawag nito, yung kanyang channel kasi iba yung nila, yung sulat, meron mga lawit-lawit. Tsaka hindi sila masyado nakakapag ng English. Malaki na yung bahay niya, no? Pero hindi pa siya monetize. Parang libangan niya lang yung YT. Wala kang upload na I'm finished in your house, Mr. Kai channel. I visit him. I visit your channel. And then thumbs up. And grabe yung ko, 1 oras at 50 minutes. Diyos ko, mag-tapos na ako. Yung ads ko, di pa. Oh, are you married, Mr. Kai channel? Do you have a kid? Tatanungin natin siya. Dikit-dikit lang daw. Mark Skills TV and me and then your house. And then to thumbs up your channel. Thank you sa nakabidyo dyan. 7 thumbs up and 4 people in my live stream. Thank you very much.
Can you be my friend, Mr. Kai Channel in Facebook? What's your name in FB? Let's be friends. Harang, sabi ni More Skills. Thank you sa harang. Naantok na ako. Yung ulam. Oo nga. Madali lang yan, more skill. Ano lang yan eh, 10 seconds lang yato. Itong akin ngayon, oh. Kanina pa to. 1 oras at 50 minutes ngayon, oh. 1 oras at 24 minutos pa lang. Magtatapos na ako, 1 oras na ako siya, hindi pa tapos. Paano ba to? Diyan lang si Mr. Kai Channel naka-BG. Thank you for the BG pa. BG. Thank you for your support, Mr. Kai Channel. Grabing ano yan. Commercial. Mars Skills TV, Mr. Kai Channel, Dan, Paul Packins with Hit Bill. Thank you, Mars Skill. Dati ko na yung kaibigan doon kay Arlene and Dailin. Meron pa yan eh, isang ano. Lagi siya nag-live streaming. Oo, pero hindi naman siya nagsasalita. Parang pinaglalaroan lang niya yung kanyang computer. Antok na ako. Your turn.
Hindi yan nakakaano ng salita natin, Marskil. Ang alam lang yan, oo, hindi, tulugan na, hikab pa. Naantok na ako, last 10 na. Mamaya-maya konti, mga 10 minutes. Yan. Kumusta naman ang buhay, Marskil? Hindi mo pa nakuha yung pin mo? Nakakumpleto ka na ba ng $10? Ayan, may lamok. May lamok dito. Kabala pa. Nakumpleto mo na ba yung $10 mo? O may ano ka na yan, pin? 4 AM gising bukas, alis 3 tigawin to na it. Malapit lang naman ang naik sa Tracy Martires ah. Magkano pamasahe hanggang doon? 15. Email lang na pinadala raw ni AdSense. Email lang? Wala pa yung wala pa yung postcard? Wala pa yung sulat? Ako, hindi ko alam kung kailan ko matatanggap yan. Yan lang inaantay ko eh. Uuwi ako ng probinsya. Doon ako mag-vlog ng bonggang-bongga. Bili pa ng isda tabing dagat. Oo. Naantay ko lang yung pin ko. Kasi pag natanggap ko yan uwi ako ng Sara. Mag-open pa ako ng bangko. Baka nasa City Hall na post office bukas pa sila. Yung CQ. Hanggang 30 pa eh. Hanggang April 30 pa kayo ang MCQ downlock pa. Oo, din sa inyo. Ako nga isang taon na hindi nakakalabas. Hindi nakaka-uwi sa mga anak ko. Pag uwi ko, yung anak ko kasing taas ko na. No, 11-year-old kong anak kasing taas ko na. Nung hindi pa hanggang dito ko sa akin yan. Ngayon, kasing taas ko na yata. Okay, ako'y papaalam na at bukas maaga pa kasi kami din. Salamat Marskills TV. Mr. Kai Channel, thank you for coming my live stream. And also to the naka-BG lang. Thank you. Good morning. Good evening. God bless. Thank you, Marskills TV. Bye-bye. Happy Sunday. Bye.
Hmm.